Day 31. Ito guys, pinagaganda na ang ating bintana. Ano, ang ganda na. At ito naman yung ating zipperling. Malapit na tayo magkaroon ng buwan. Ito yung extra baka na ginawa nila para mas matibay. Nakapagkabit na ng patlong. Ay, grabe. Magbubong na tayo. Lapit na tayo magkabubong. Ayan, nakikisabit tayo ng supply ng kuryente. Kay Sir Korean, ha? Oh. Lawak ko naman. Baka mapasok ka sana, ha? Naayusin naman yung ating bintana sa kabila. Gagawin ganito. Ano yan? Sana ay patuloy na gumanda ang panahon para maayos ang kanilang pagbubong. And excited na rin na magpatay para makita na natin yung ating team wood na flooring. Parang tao mag-dati sa Wala pa palitada lang. Ano mo, bulang bagya. Sige. Pasok mo ng bagya. Bagya lang. Pasok mo, Mare. Bagya lang. Bubong is close to the isa-isa. Magpapaganda dyan, mami, gutter. Yung may design na gutter. Ito yun, baka din na important.